Magandang araw po sa mga tagapakinig ng paborito kong YouTube channel. Matagal na po akong nakasubscribe sa inyo, Sir Casper. At ngayon, ako naman ang magkukwento sa inyo. Ako po si Edna, taga Montalban, Rizal. Pero tubong Maynila po talaga ang pamilya ko. Napilitang lumipat ng lugar dahil sa away sa lupa. Hinati na kasi ang mana ng magkakapatid ng itay at ayaw ng panganay nilang kapatid sa hatian. Ang gusto nito ay malaki ang kanyang mana dahil siya daw ang nag-aalaga sa lolo ko. Hindi naman mangyayari iyon dahil sa kahit siya ang nag-aalaga sa lolo ko. Nag-aambaga naman ang mga itay sa lahat ng nagasto sa gamot at hospital bill. At nagkataon na solong babae ang tita ko. Kaya siya ang napatuka sa pag-aalaga. Hanggang sa nag-away-away ng 5 magkakapatid. Kaya naman ang namagitan sa kanila ay ang kapatid ng lolo. At sinabi nitong ipagbili na ang property ng lolo ko at hatiin sa 5. Wala namang nagawa ang tita ko dahil takot sila sa kapatid ng lolo ko. Dahil retired general ito. At sinabi ng kapatid ng lolo ko na maghiwa-hiwalay na lang ang magkakapatid upang hindi na lumaki ang away. At dahil ang aking ina ay tubong Rizal, napilitan kaming bumalik sa lugar ng Montalban. At doon nakakita kami ng isang bahay at lupa na may hindi naman kalumaan pa at halata namang nire-remodel ito ng mga naging may-ari. Napagpasya namin na doon na kami manirahan sa Montalban. Para na rin ang aking ina ay hindi mailang sa lugar dahil doon naman siya ipinanganak. At noon daw ay kagubatan pa ang lugar na iyon. At ang nagmamay-ari daw noon ay malayo nilang kamag-anak na naibenta na rin sa ibang tao. Ngayon ay for sale ulit, kaya tuwang-tuwa ang aking ina at sinabing nakabalik na siya sa talagang lugar niya. At doon na daw sila mamamatay ng aking ama. Grabe naman, mamamatay agad. Nagkataon naman na kaming 3 magkakapatid ay lahat ay OFW. At lahat kami ay babae. At dahil ako ay bunso, nakadalawang alis lang ako mula Taiwan at hindi na ako pinayagan pang umalis muli ng aking itay. Dahil sa lumala ang aking asma at humina ang aking katawan. At para na rin daw may kasama silang mag-asawa sa bahay. Pumayag naman ang aking 2 kapatid dahil mas kampante daw sila pagkasama ako ng aking mga magulang. Hindi sila mag-iisip ng masama para sa aking kalusugan. Bata pa kasi ang aking ama't ina, hindi pa sila senior citizen. Kaya naman masaya ako at naalagaan nila ako. At hindi ko rin malaman kung bakit biglang humina ang aking katawan. Siguro dahil pabrika ang aking pinagtatrabahuan sa Taiwan at masyado na siguro akong napagod at hindi ko na rin naalagaan ang aking kalusugan. Dahil pag ang trabaho mo ay sa pabrika, uunahin mo ang trabaho bago ang iyong sarili. At ang overtime namin doon, halos araw-araw din at trabahong panlalaki pa. Nagkataon naman na mas maganda ang trabaho ng ate ko. Ito ay nasa bansang Switzerland at malaki ang sahod nito. Balak ko sanang sumunod sa kanya pero humina na talaga ang katawan ko. Kaya naman ang aking ate ang aming breadwinner sa pamilya. Tuwang-tuwa naman kami at nakabili nga kami ng murang lupa't bahay sa Montalban. At pinaganda ito ng ate ko. Pinaayos ng itay ang kapaligiran. Hindi ko rin naman maintindihan ang aking sarili. Dahil buhat nung ako ay bumalik ng Pilipinas, naisipan kong magpagamot sa isang albularyo. At kagustuhan din naman ng ina iyon. Dahil sabi nila, maging sa ibang bansa ay may elemento. At ang sabi sa akin ng albularyo, nagustuhan daw ako ng isang elemento sa bansang Taiwan. Yung kasing pinagtatrabahoan kong pabrika ay nasa gitna ng kabundukan. Kahit pa sabihin na moderno na ang kapaligiran nila. Alam ko naman nakakaiba pa rin pag nasa ibang bansa at hindi natin masasabi ang mga hindi natin nakikita
sa ating kapaligiran. At kahit may mga kwentong ganon sa Taiwan, hindi pa rin nun ako naniniwala. Binaliwala ko din ang sinabi ng manggagamot na taga Rizal at sinabi kong siyempre, yun ang sasabihin ng albularyo dahil yun ang trabaho nila. Alam ko namang asma lang talaga ang aking sakit dahil yun ang sabi ng doktor. Nakukuha ko raw iyon sa mga chemical na naaamoy ko sa pabrika ng sabon. Maging ang aking ama't ina ay hindi rin masyadong naniniwala sa sinabi ng albularyo. Hindi kasi sila naniniwala sa mga elemento. Kaya naman habang kami ay naglilipat at inaayos ang aming kagamitan, nakaramdam muli ako ng panghihina ng aking katawan at parang hinahapon na naman ako. Kaya naman sinabi ng kapatid ng inay na malayo-layo rin ang bahay sa aming nabiling lupa. Sinabi nitong sa kanila muna ako magpahinga at hayaan ko na lang ang aking ama at ina na sila ang maglipat ng aming kagamitan at huwag na akong mangialam. At habang ako nga inasa tiyahin ko at namamahinga sa kwarto, buong akala siguro ng aking mga pinsan ay tulog ako. Pero rinig na rinig ko ang pinag-uusapan nila na ang nabili naming lupa at bahay ay nakakatakot daw at hindi safe tirahan. Inay, bakit hinayaan mong bilhin nila tita ang bahay na iyon? Alam mo naman ang kwento nun, di ba? At saka kita mo, may sakit pa si Ate Edna oh. Di ba yung dating nakabili, nagkasakit din iyon at doon na nga namatay sa bahay na iyon? Dapat naman sinabihan mo ang mga tita na hindi bilhin ang bahay at lupa na iyon. Marami pa naman dito sa Montalban ang ipinagbibiling mas magagandang lupa at bahay ah. Nakakatakot kaya tumira doon. Rinig na rinig ko ang sinabing iyon ng aking pinsan. Habang sila'y nag-uusap-usap na magkakapatid at kaharap ang tita ko. Sinilip ko ito sa pinto at kitang-kita ko na nag-uusap sila sa sala. Bahagya akong natigilan at natatakot sa aking narinig. Gusto kong lumabas at itanong sa kanila kung ano ba yung pinag-uusapan nila. Pero nakaramdam ako ng hiya kahit pa sabihin na kamag-anak ko sila. Hindi naman kasi ganon kami ka-close. Lumaki kami sa Maynila sa partido ng tatay ko at hindi ako sanay sa partido ng nanay ko. Hinayaan ko na lang sila na nag-uusap basta't pinapakinggan ko ang tungkol sa bahay na aming nabili. At sa isip ko, baka naman nagbibiroan lang sila at hinintay kong magsalita ang tita ko. Ano ba kayo? Matagal ng panahon nangyari yon. Ilang taon na ba ang nakalipas? At saka murang lupa't bahay na yon. Kahit sasabihin na hindi naman nasa gitna ng kabayanan, pero magandang lugar na yon at tahimik. Hayaan nyo na at gusto rin naman ng tita ninyo na makatipid. Alam nyo naman na wala ring hanap buhay ang asawa noon at may sakit pa si Edna. Umaasa lang sila sa mga anak nila sa ibang bansa. Huwag na kayong maingay at huwag nyo nang iparating ito sa mga pinsan mo at sa tita at tito mo ha. Hayaan na natin silang mamuhay ng tahimik doon. At kung sakali naman na hindi nila malalaman ang istorya ng bahay, siguro naman ay hindi na sila magagambala doon. Saad naman ng tita ko. At naging palaisipan sa akin ang kanyang sagot. Matagal kong pinag-aralan at inilihim ang narinig ko. Ipinaparamdam ko sa aking tita at mga pinsan na wala akong narinig. At nang magawa na at maayos na ng tatay ko ang aming bahay, marami din siyang ipinabago, lalong-lalo na ang bubong at kesame. Meron din kasi itong atik. At tinatambakan na lang namin ng mga hindi na naming ginagamit ng kagamitan. Maging ang mataas na bahagi nito ay may 2 kwarto at pinilit ng inay at itay na doon sila matulog. Pero para iyon sa kapatid kong nasa ibang bansa. At ako naman, dahil medyo mataas ang 2 palapag ng bahay, pinagawan ako ng kwarto ng tatay ko sa ibaba.
Katabi ito ng sala at komportable ako doon. Napakalaki ng bahay namin at 3 lang kaming nakatira. At dahil sa narinig kong kwentong nakakatakot sa tita ko, medyo kinakabahan ako, lalo na sa gabi. May mga kapitbahay naman kami pero hindi dikit-dikit at malalawak ang lote nila. At maging ang aming bakuran ay malawak pa. May mga punong guyabano, bayabas at arateres. Natutuwa naman ang aking itay at ayaw niya iyong putulin. Dahil prutas daw iyon at masustansya para sa akin. Malawak din ang aming walisin dahil malaki-laki ang loteng, umabot kasi ito ng 200 square meter at ang tayo ng bahay ay umabot lang ng 80 square meter naman. Kaya malawak ang aming lote at ang kapitbahay naman namin ay matataas ang kanilang mga gate at pader. Ang una kong napuna sa aming bahay, lalo na sa gabi, ay para bang nakakabingi ang katahimikan. Yun ba ang pakiramdam mo'y nasa loob ka ng isang kuweba? Madilim, malamig, at napakatahimik. Maging ang huni ng mga ibon na hindi ko marinig sa gabi, at yun ang aking pinagtatakan. Gayong napapalibutan naman kami ng ilang punong kahoy. Ilang buwan din namang tahimik ang aming paligid at maging ako ay ayos naman at nakakapagpahinga. Sabi pa ng itay, baka gusto ko pa raw bumalik sa manggagamot dahil pagkaramdam daw niya ay pumapayat ako. Pero ako na ang tumanggi. Sinabi ko na sa doktor na lang ako magpapacheck up. At ewan ko ba, nawiwarduhan kasi ako sa albularyo. Simpleng asma lang naman kasi ang sakit ko. Kung ano-ano na lang ang mga sinasabi niya tungkol sa nararamdaman ko. Hindi ko malimutan ang sinabi pa ng albularyo sa akin na mag-iingat daw ako. Dahil sa mga oras daw ito ay nagustuhan nga ako ng engkanto sa Taiwan. Lalo daw hihina ang aking katawan. At kung napaalis naman daw niya ito, ay lapitin pa din daw ako ng engkanto dito sa Pilipinas. Natawa na lang ako habang sinasabi ng albularyo iyon. At pinagagalitan pa nga ako ng aking inay. At sinabi sa aking, huwag kong pagtawanan ang albularyo. Ewan ko ba, ang corny kasi para sa akin ang pinagsasabi ng albularyo. Ano namang koneksyon ng engkanto sa Taiwan at engkanto sa Pilipinas? Pareho namang hindi sila nakikita ng mga ordinaryong tao. Basta para sa akin, ang sakit ko ay isang normal na asma lamang. At pag umaatake ito, hirapan akong huminga at hinahapo ako. Yun ang sintomas ng asma para sa akin. Subalit, habang tumatagal kami sa Montalban, nararamdaman ko nga ang kakaibang nangyayari sa aking katawan. Pumapayat ako at putlang-putla, kaya nagpapa-regular check-up na ako. Tama naman ang sinabi ng doktor. Lumalala daw ang sakit ng asma ko. Kaya naman tambak ang gamot ko at minsan matindi ang hapo ko. At ang aking 2 kapatid ay nag-aalala na sa akin. Nang magbakasyon kasi sila, ibinili nila ako ng tangke ng oxygen. At pag emergency daw na hindi ako makahinga, hindi matataranta ang inay at itay. May mga dala din silang imported na gamot na para sa asma at imported na vitamins. Sa isip ko na lang, pag hindi pa ako gumaling at gumanda ang katawan, ewan ko lang talaga. Napakaswerte ko sa mga kapatid ko. Mahal na mahal nila ako. At suportado nila maging ang magulang namin. Ang magulang naman namin ay bata pa, kaya naman wala akong dapat na ipag-alala. Kundi ang dapat ko lang gawin ay intindihin ko na maging malakas muli ako at gumaling na. Sinabi naman ng doktor ko na habang buhay ko na itong sakit. At wala namang gumagaling sa asma. Oras daw na makalampas na ng 7 taong gulang ang isang bata. Mananatili daw ang asma nito sa katawan.
Wala na daw itong pag-asang gumaling pa. At hanggang sa pagtanda daw ay dala-dala na ang sakit na ito. Minsan pa daw ay namamana ito. Tanggap ko naman iyon. At hindi naman kasi ako klase ng dalaga na palabarkada. At hindi rin ako nagpapaligaw kahit nung college pa lang ako. Basta ang ipinagtataka ko lang talaga, bakit lumala ang asma ko dito sa bahay namin sa Montalban? Samantalang doon sa Maynila ay puro polusyon ang nalalanghap. Dito ay probinsya ang datingan, ay lumala pa lalo. Para tuloy akong nagigilty. Noong pagtawanan ko ang albularyo. Hindi nga kaya may engkanto o elemento dito sa nabili naming bahay. Kaya lumala ang sakit ko. Ang hirap ng may nililihim sa magulang. Gusto ko mang sabihin sa inay ko ang narinig ko sa tita ko na namatay sa sakit ang dating nakabili ng bahay na ito. Pero paano ko sasabihin? Baka mamaya'y matakot ang inay at atakihin pa iyon sa puso. Nang makaalis ang dalawa kong kapatid, nangako ang ate ko na pagkumpleto na ang ipon niya. Bibili daw siya ng bahay sa subdivision. Kaya umaasa ako kay ate at nangangarap na sana malapit na. Ang isa ko namang kapatid para daw hindi ako mainip. Ibinili niya ako ng bagong gadgets. At libang na libang ako araw-araw. May personal computer na ako at may laptop ako. May iPhone pa nga ako para lang daw hindi ko mararamdaman ang aking asma oras na atakihin ako. At ang inay at itay naman ay malaking flat screen sa sala at ayaw ng aking mga kapatid na pagtrabahuin pa ang itay. Grabe, kuyawa. Gamot sa asma iPhone. Ang gusto nila sa bahay lang at alagaan kami ng inay. Masayang-masaya na kami dahil hindi kami hirap sa pera. Spoiled pa ako sa aking dalawang ate at wala na akong mahihiling pa. Pero sadyang mapagbiro talaga ang buhay natin. Yung tipong maganda naman ang aming buhay at hindi kami hirap. Kala namin wala na kaming mararanasan pang mabigat na problema. Pero kakaibang problema ang ipinadala sa amin. At hindi ito pang karaniwang problema ng isang ordinaryong pamilya. 2015 noon, nagkataon na hindi uuwi ang aking dalawang kapatid sa Pilipinas. Dahil may bago daw silang trabaho pareho. Kaya hinayaan na lang namin ito. At kaming mag-anak na itay at inay ay sanay na sa ganong senaryo. Ang mahalaga ay may trabaho ang dalawa kong kapatid. At hanggang sa isang araw habang ang inay at itay ay nasa kabilang bahay sa kamag-anak ng inay. Malapit lang naman, 2 kanto ang layo sa bahay namin. Manananghali ako noon at nakahiga. Nagpapaantok at bandang 1:00 ng hapon noon. Maya-maya lang, rinig na rinig ko ang inay at itay na nag-uusap sa kusina. Bakit kasi pinabago ang lugar na ito? Nahihirapan ako. Saad ng inay. Sadyang mga pakialamero kasi ang mga iyan. Akala yata pag-aari nila ang lahat ng lugar. Hindi na ako natutuwa. Wika naman ng itay. Agad naman akong nagsalita kahit nasa kwarto ako. Itay, ano po yung pinag-uusapan ninyo? Kanino ka po nagagalit, ha? Sigaw ko naman. At kaagad akong bumangon sa kama. Subalit paglabas ko ng kwarto ko, napakatahimik ng paligid. At walang tao, kundi ako lamang. Maging ang kusina ay aking pinakaramdaman. Pero nahalata kong wala talaga sila nanay at tatay doon. Napatakbo ako papasok ng aking kwarto at nanindig ang balahibo ko. Inatake ako ng aking hapos at hindi ng aking kaba. Napilitan tuloy akong magpa-oxygen. At ilang oras pa, inabutan naman ako ng inay at itay na hirap huminga. Edna, ayos ka lang ba? Diyos ko,
Kumusta ang pakiramdam mo? Dadalhin ka ba namin sa ospital ha? Agad nagpanik ang inay at sinabi ko namang ayos na ako. Magpapahinga lang ako at agad ko ding sinabi ang aking narinig. Boses niyo po talaga iyon, inay. At ang itay parang galit. Kaya nga agad po akong lumabas ng kwarto ko. At paglabas ko, ako lang ang tao at wala po kayo dito. Nakita kong nagkatinginan ang mga magulang ko. At sinabing sila daw talaga iyon at nasa likurang bahay daw sila. Alam ko namang inalis lang nila ang takot ko at hindi talaga sila iyon. Alam kong kararating lang nila ng mga oras na iyon. Tama na yan, anak. Tinatakot mo lang ang sarili mo. Alam mo naman na aatakihin ka ng asma mo pag ninervyos ka. Huwag na nating pag-usapan pa yan. Para boses lang eh. Sansala naman ang itay na alam kong nag-aalala lang ito sa kalagayan ko. Ano pa nga ba? Ano pa nga ba ang pwedeng mangyari kundi mag-move on na lang ako? Inalis ko na lang sa aking isipan ang pangyayaring iyon. Tuloy lang ang buhay namin sa aming bagong bahay. Iniiwasan ko ng ikwento sa ate ko ang aking naranasan. Baka mamaya kagaya ko rin na sila mismo ay mag-iisip pa sa aming kalagayan. Sila na nga ang aming inaasahan sa pinansyal. Tapos bibigyan ko pa ba naman sila ng isipin? Kaya naman pinipilit ko rin sa aking sarili na baka nga sinaitay iyon at nasa likuran lang ng bahay namin. Narinig ko ang boses nila. Pero ilang buwan din lang ang lumipas. Gabi naman ang nangyari iyon. Sinisigurado naman ng itay at inay na sarado na ang buong bahay sa baba bago sila papanik sa taas. At iniiwan nila ng bukas ang ilaw sa sala, pati sa kusina, upang hindi ako matakot. Wala kasing CR ang aking kwarto at kailangan ko pang lumabas sa kusina. Mga bandang 2:00 ng umaga na noon, nagising ako dahil kailangan kong mag-CR. Wala naman akong ibang napansin kundi ang katahimikan ng paligid. At dahil malayo naman kami sa kabayanan, wala akong naririnig kahit paugong man lang ng sasakyan. Diretso ako sa banyo at nag-CR ako. Tumagal ako ng mga 5 minuto siguro at nilinis ko ang kubeta. Nag-ipon pa ako ng tubig bago ako lumabas ng banyo. Habang ako'y pabalik na sa aking kwarto, isang mahinang tawa ng isang babae ang aking narinig na para bang nasa hagdanan namin. Palakas ng palakas ang kanyang pagkakikik at habang ako ay papalapit sa sala namin, hindi ako pwedeng magkamali. Boses ng inay ko ang naririnig. Tumatawa ito papanhik ng hagdan namin. Sa isip ko na lang, bakit naman ang inay ay babangon ng ganong oras? Samantalang mayroon naman silang sariling CR sa kanilang kwarto. At bakit ito tumatawa? Para namang kakaiba na sa oras ng 2:00 ng umagang tumatawa ng malakas ang aking inay. At agad akong napaurong dahil may naaninag akong paa na papanik nga sa itaas at patungo sa kwarto ng aking mga magulang. Ayan na naman ang aking dibdib. Kabado na naman. Kailangan kong lakasan ang loob ko, kundi ay aatakihin na naman ako ng asma ko. Lagabog ng mga paang papanik sa taas ang muli kong narinig. At nag-isip ako kung talaga bang ang nanay ko ba iyon. Agad naman akong napaurong at bumalik agad sa aking kwarto. At hindi na ako nakatulog mula noon. Pabali-balikwas ako sa aking higaan. At hinihintay kong mag-aalas 5 na ng umaga upang mapuntahan ko ang aking mga magulang sa taas. Naisip ko tuloy na mahirap din pala ang malaki ang bahay. At sana nga ang nasa isipan ko ng mga oras na iyon ay ang nanay ko nga ang tumatawang iyon na papanhik ng hagdan kagabi. Narinig kong may mga tao na sa labas na lumalakad at alam ko na malapit ng mag-umaga. At alam kong magliliwanag na. Kaya naman agad akong lumabas ng aking kwarto.
Binubuksan ko ang lahat ng ilaw at kita ko rin na nagliliwanag na sa labas. Agad akong sumigaw sa itay at inay at pinababa ko kaagad sila. Nagkataon naman na nagising ang itay at dalian itong bumaba at sinalubong ako sa sala. Itay, gisingin mo nga ang inay. May itatanong lang ako. Dali na itay, gisingin mo ang inay. Saad ko na naiiyak. Ay, sandali lang anak at babalik ako sa taas. Bakit ba? Ano? May problema ba? Tanong pa ng itay. Wala po itay, basta gisingin mo ang inay. At pababain mo, may itatanong po akong mahalaga. Ayaw ko pong pumanik sa taas, hinahapo ako. Bilisan niyo po itay. Dagdag ko pa at takang-taka ang itay sa inaasal ko. Dalian namang bumangon ang aking inay at halata kong bagong gising pa talaga ito. Nag-aalala sa akin na sinalubong ako at tinignan ako kung inahapo ba daw ba ako muli. Sinabi kong hindi at huwag siyang mag-alala. Kaagad kong tinanong sa kanya kung bumangon ba siya ng bandang 2:00 ng madaling araw. Aba, hindi anak. Bakit naman ako babangon ng ganong oras? Kahimbingan ng tulog namin yon ng iyong ama. At mag-aano naman ako dito sa baba. May CR naman kami sa taas. Bakit anak? May naririnig ka naman ba? Ng boses? O nakita mo ba ako? Ano ba talaga anak ang nangyayari sa iyo? 2 beses na ito Nakaka-alerto na. Tanong ni inay. Inay, ikaw talaga yung nakita ko. Tumatawa ka. Sa una lang ay mahina. Pero kalaunan, palakas ng palakas ang iyong paghalakhak. Pumapanik ka sa hagdan, sinundan pa kita ng tingin at nakita ko ang paa mo, inay. Bandang 2:00 ng madaling araw po. Hindi ako pwedeng magkamali. Ano po ang nangyayari sa bahay na tunay? At ano po ba ang history ng bahay na ito? Alam mo ba, inay? Sa nangyayari po kasi parang lalong lumalala ang sakit ko. Tapos 2 beses na akong nakaranas ng kakaibang pangyayari. Hindi po ako nananakot, inay. Totoo po ang mga sinasabi ko. At nagulat ako sa ipinagtapat ng aking itay. Sinabi niya na noon daw na ako ay nasa kabilang bahay sa aking tiyahin. Nakita daw niya ako na naglalakad sa likurang bahay namin. At hindi daw siya pwedeng magkamali. Ako daw talaga iyon. At nagulat na lang siya nang matagal daw ako bago bumalik. Hindi na lang daw niya iyon sinabi sa akin. Dahil baka nga matakot kami ng inay. Sinabi ng itay na kung anuman ang aming nararamdaman ay kailangan naming magtanong-tanong sa mga kamag-anak ng inay. At kailangan naming malaman kung ano ang istorya ng bahay. Subalit hindi ko pa rin kunento sa kanila ang nalaman ko sa mga pinsan at tiyahin ko. At ang umagang iyon na makapagluto na si inay ay kumain na kami. Matapos namin kumain, naligo ako. At naghanda na kami patungo sa mga kamag-anak ng inay. Nilinis namin ang buong kabayan at isinara namin ito upang walang makapasok na kahit sino man. Iniisip din kasi ng itay baka daw ay may nagloloko sa amin at tinatakot lang kami. Halos nakailang bahay kami at pinuntahan namin ang mga matatandang kamag-anak ng inay na mismong taga roon sa Montalban. At sa huling bahay na aming pinuntahan, ang tiyuhing matanda ng inay. Doon namin nalaman ang kwento ng bahay na iyon. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Napag-usapan na namin noon ang tungkol sa inyong bahay na nabili. Sabi nga namin noon, bakit ba naman kayo pa ang gustong bumili ng bahay at lupa na iyon? Pero nalaman na lang namin na nagkabayaran na pala kayo. Kaya wala na kaming nagawa. Alam ninyo, pamangkin, ang bahay na iyan ay pagmamay-ari ng isang mag-asawang halos dyan na rin namatay dahil sa sakit. At ang sumunod naman ay agad ding umalis dahil hindi daw sila payapa sa bahay na yan
habang naninirahan sila. Alam niyo kasi ang lugar na iyan noon ay maraming puno ng balete. Bago nga iyan mabahayan noon ay pahirapan. Dahil malalaki ang punong kailangan pa nilang kumuha ng permit sa DENR. At bago nila inaalis ang mga punong iyon, tanda ko pa, maraming sumukong trabahador. At alam ko dahil sa pangyaring iyon siguro ay may mga nabulabog na mga nakatira diyang mga elemento. Kaya ganyan ang nangyari buhat ng bahayan ang lugar na yan. Wala ng pamilyang natahimik. Bakit? Ano bang nangyari? At bakit kayong nagtatanong ng ganyan? May masama bang nangyari sa inyo? Pag ganoon, umalis na kayo ngayon din. Saad ng tiyuhin ng nanay ko. Sinabi ko ang aking mga naging karanasan. Sinabi ko na ginagaya ang boses ng itay at inay. At minsan din ay ginagaya ang anyo ko na nakita ng itay. Sinabi ko sa tiyuhin ng nanay na dahil sa pangyaring iyon, lumala ang asma ko at hinahapo lagi sa nerbiyos. Kung ganyan din lang naman ang nangyari, umalis na kayo. Ibenta nyo na uli ang lupa't bahay na iyan. Pero ang bibili niyan ay hindi mga taga rito. Dahil alam ang istorya ng bahay na iyan ng lihita mong taga Montalban. At tama ka, Edna. Ganyan din ang mga nagiging karnasan ng mga dating nakatira dyan. Marami daw silang naririnig na boses na nag-uusap-usap at nagtatawanan. Minsan pa daw ay nakakaamoy sila ng masasarap na putahe at mga amoy na mababangong bulaklak. Mga prutas na nangangamoy, lalo na sa madaling araw. Nagsisimula daw sa ating gabi at parang may nagluluto pa. Nasabi din ng huling tumira dyan na minsan daw ay maraming naglalakad sa itaas ng bahay habang sila ay nasa baba lahat. At ang lahat ng iyan ay nararanasan nila. At ako nga ay nagtataka kung bakit kayo pa ang nakabili ng lupa't bahay na iyan. Ang may payo ko lang sa inyo ngayon, ipagbili nyo na uli at umalis na kayo dyan sa bahay bago pa lumala ang sakit mo, Edna. Payo ng tiyuhin ni inay. Matapos naming makausap ang tiyuhin ng inay, kumuha rin kami ng iba pang opinyon. At lahat ng kamag-anak ng inay ay iyon din ang sinasabi. Ganon din ang mga nararanasan ng mga tumitira. Kagaya nga ng naranasan ko. Kaya naman naisip ng itay na patignan muna sa albularyo ang bahay. Habang hindi pa kami nakakita ng bagong lilipatan. Pinatignan nga ni itay sa albularyo na taga Montalban din. At nakiusap kami na sana ay huwag agad-agad kaming papaalisin kung may naninirahan man sa bahay na iyon. Muli, sa pananaw ng albularyo na sinasabi sa amin, ay may isang pamilya din daw na nakatira sa loob ng bahay namin. At iyon ay hindi na umalis. Buhat ng putuli ng mga puno ng balete na nakapwesto noon sa mismong sala ng bahay namin. At ang mga elemento daw na ito ay itim na engkanto. Mag-anak daw na engkanto ito. At mahilig nga daw ito gumaya ng boses ng tao. Sinabi ng albularyo na kung hindi namin makakaya ay pwede naman kaming umalis na at ipagbili na lang. Pero sino ba naman ang agad-agad ay bibili? Lalo na't alam ang istorya ng lupa't bahay na iyon. Kaya naman sinabi ng albularyo na wala na kaming magagawa kundi umalis na lang kung natatakot na kami. Napilitan naming ipagtapat sa aking mga ate ang nangyari at sinabi naman ng kapatid ko na umupa na lang daw muna kami ng apartment sa Kabayanan at umalis na kami sa lugar na iyon at baka kung ano pa ang mangyari. At pagbalik nila ng Pilipinas, hahanap na daw kami ng bahay sa subdivision. At nagkataon naman na wala kaming makuhang magandang pwesto ng apartment. Habang ilang araw din kami naghahanap ng malilipatan, wala naman akong mararamdamang kakaiba at hindi ko na naririnig ang mga boses na gumagaya sa akin, pati sa inay at itay.
Sa isip ko na lang, alam yata na aalis na kami. At nagpapasalamat naman ako kung ganon. Araw-araw kaming umaalis ng bahay at napipilitan kaming bumalik ay gabi na. Sa kamag-anak ng inay kami nag-i-stay at bumabalik lang kami sa bahay kung tutulog na. Napilitan na rin ang aking inay at itay na nasa taas na rin ako matulog kasama nila. Pero mali yata ang ginawa namin. Dahil isang gabi, nagulantang kami sa aming narinig sa ibaba ng bahay namin. Parang napakaraming tao sa ibabang bahagi ng bahay. Bandang 12:00 ng gabi. Rinig na rinig namin na parabang binubuhat nila ang mga bangko namin at lamesa. At parabang binabago nila ang pwesto nito. Rinig na rinig din namin na may gumagamit sa CR at ng lababo namin. Pati mga tasa at kutsara namin. Parang may mga gumagamit at hindi kami pwedeng magkamali. Bukod sa akin ay rinig na rin ang inay at itay. Ang kakaibang nangyayari. At habang lumalalim ang gabi, may mga boses na hindi namin maunawaan. Kung ano bang dialekto iyon. Diyos ko, Edna. Mabuti na lang at dito ka natulog sa taas. Anong kababalagang iyon? At Diyos ko, baka saktan nila tayo. Saad ng inay. Inihanda ng itay ang aking oxygen dahil lumalakas na naman ang tibok ng puso ko. At takot na ako ng mga oras na iyon. Sinabi ng inay na magdadasal kaming tatlo at hawak kamay kami na umuusal ng dasal. At parang may humahalakhak pa na malakas. Alam kong may mga nagagalit sa aming ginagawang pagdarasal at patuloy naming nilalakasan ang aming boses at hindi kami tumitigil sa pagdadasal. Hanggang bandang 3:00 na ng umaga, hindi pa rin kami natulog ng itay at inay. At ang aking ikinabahala, rinig na rinig ko na parang pumapanik sila sa aming hagdanan. Kaya naman ang itay nilakasan ito ang boses at sinabing, "Hindi lang kayo ang may karapatan sa bahay na ito. Bigyan niyo rin kami ng karapatan at kaunting panahon ay aalis na kami." Tugon ni itay. Nawala ang mga yabag sa hagdanan namin at hindi namin alam kung bumababa ito o nasa tapat ng aming pintuan. Nanatili na akong naka-oxygen dahil napapaluha na ako sa takot at hinahapo na naman ako. Alam kong may koneksyon ang aking hapo at panghihina ng katawan sa mga kasama naming elemento sa bahay. Kinukuha nila ang aking lakas upang umalis kami at sila ang manalo sa bahay na iyon. May mga iniwan naman ang albularyo na pangontra daw pero hindi gumagana. At parang walang epekto sa mga elementong hindi namin nakikita. Nakakaamoy na rin kami ng kung ano-ano at may mabagong bulaklak at mayroon ding amoy na masasarap na putahe. Tama ang tiyo ng inay. Naingkanto nga ang mga nakatira sa aming bahay. At dahil nangguguli sila ng mga tao, alam naming masamang ingkanto sila at pagkakampo ng demonyo. Hanggang tumahimik ang paligid namin at 5:00 na ng umaga noon. Nagsisimula ng lumiwanag ang paligid. Naganda kaming lumabas ng kwarto. Pero may bumato ng malakas sa aming pintuan. Para itong malaking bato at natakot ang itay. Baka tamaan kami kung bigla kaming lalabas agad. Hindi maganda ito, Minerva. Mukhang nagagalit sila sa atin. At malamang nagalit sa aking pagsigaw. Dapat hintayin nating lumiwanag. At tawagan mo ang tsuhin mo at albularyo para ilabas na tayo dito. Wika ng itay at ang inay ay natataranta na. Ako ay nananatiling kalmado. Ayokong maging pabigat sa inay at itay ng mga oras na yon. Tahimik naman ang loob ng bahay namin at ang palagay ko ay kami na lang ang tao. Pero bakit ang bigat-bigat ng aking nararamdaman at para bang ang sikip-sikip sa loob ng kwarto namin? Halos 2 oras muli kaming nagdasal at halos lumuluha na kami ng inay. Dahil mahirap ipaliwanag ang nangyayari.
At sino ba naman ang maniniwala agad sa amin? Baka nga isipin ng ibang taong nababaliw na kami. Sa ganoong pagkakataon talagang talong-talo ang isang ordinaryong tao lamang. Saktong 7:00, nagtawag na ang inay at lahat ng kamag-anak niya at mga tsuhin ay nag-aalala. Halos 2 albularyo din ang isinama nila patungo sa bahay namin. Pinasira na ng tatay ang aming pintuan at namulagat ang tiyo ng inay at mga albularyo. Ang aming mga upuan at lamesa ay nakatali sa aming kesame at sira lahat ng aming kasangkapan. Ang ginamit nilang tali ay mga bagi ng ponong balete at ang aming kusina ay halos basag na ang mga plato at tasa. Hindi muna kami pinalabas ng kwarto ng albularyo. Kailangan daw muna niyang linisin ang negatibong iniwan ng mga elementong galit na galit sa tao. Edna, maganda ka. Una ka naming ilalabas at kahit wag na tayong magdala ng kagamitan. Aalis tayo ng buhay. Hindi na safe kung aabutin pa tayo ng gabi dito. Saad ng itay. At kumatok nga ang tsuhin ng inay at ilang kamag-anak sa kwarto namin. Kitang-kita ko ang pagluha ni inay nang mabuksan ang pintuan. Agad itong yumakap sa kanyang tsuhin at sinabing ako daw muna ang ilalabas ng bahay at ilayo na agad sa lugar na iyon. Pinaghanap kami ng albularyo ng damit o telang pula at italokbong daw ito sa akin. Nagkataon naman na may kumot kaming pula at agad nila akong nailabas ng bahay namin. Kitang-kita ko ang mga kagamitan naming parang dinadaanan ng ipo-ipo. At bumubulong ako na, Tama na po at wala naman po kaming laban sa inyo. bulong ko. Nakaalis ako at sa isang kamag-anak namin sa bayan ang sumalo sa akin at agad ding naghanap ng isang mauupahang bahay o apartment. Kinagabihan, dumating ang inay at itay, dala ang aking personal computer at laptop at ilang kagamitan naming hindi nasira. Pati ang iPhone 4S ko at ilang kagamitan naming hindi nasira. Napakalungkot ng aking magulang at wala silang imik. Kinabukasan, agad kaming lumipat sa isang apartment at maging ang 2 kong kapatid ay nag-aalala sa amin. At ang isa pa naming kinakatakutan, ang titulo ng lupa't bahay ay punit-punit ng makita ng itay sa loob ng kabinet. Talagang galit na galit sila at alam kong nakakaawa lamang ang pamilyang bibili ng lupang iyon. Kaya nagpasya ang mga kapatid kong hayaan muna ang lote at huwag nang ipagbili. Sa ngayon, Sir Casper, ay nasa isang subdivision na kami at napakalaking himala dahil nawala na ang asma ko at hindi na ako hinahapo. Tama ang albularyo. Hinahatak ng mga elemento ang aking lakas at kung hindi agad ako nakaalis sa bahay na iyon, malamang patay na ako ngayon. Balita namin, naging gubat na ang lote namin at ang bahay namin ay nagiba na. At hindi na kami bumalik doon. May mga nagsasabi na minsan marami daw tao sa lote namin at may ilaw pa silang nakikita sa gabi. Ilang kamag-anak naman ng inay ang naglakas loob at nilinis nila ang lote namin. Tinataniman ng gulay pero bawat anihin daw na gulay ay wala silang maabutan dahil nawawala daw. At may nakakita daw na may mga taong kumukuha ng mga gulay. At hindi daw mga taga Montalban ang mga ito. Kaya bilin na lang ng inay ko ay linisin na lang ang lote at huwag nang babahayan. Ngayon, payapa na kaming namumuhay at sinadya talaga ng Diyos na kami ang huling may-ari ng loteng iyon. Alam siguro ng Panginoon na may kakayahan kaming makaligtas at mamulat sa puwersa ng mga itim na engkanto. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Sana ay may napulot kayong aral dito. Muli po, ako po si Edna ng Manila. At bago natin tapusin ang kwentong ito, may paalala lang ako. Tanggihan mo na ang alak. Huwag lang
ang kape.